Magandang araw, City Collegian. Narito kami ngayon upang maghatid ng mga kaalaman at kapupulutan ng aral na balita. Live from CCC News. Narito ang Alamin Mo. Magandang araw sa ating mga tagapakinig. Narito po tayo sa balitang pangbarangay para maghatid ng mga impormasyong totoo. Mga mainit na impormasyon na dapat niyong malaman at pakatutukan. Simulan natin ang ating balita sa totoong istorya ng 5 barangay sa Calapan City. Simulan natin sa Barangay Calero. Batay sa oral na historya, ang pangalan ng barangay ay nagmula sa salitang Espanyol na Calero, na ang ibig sabihin ay pangunahing lansangan. Taong 1944 nang maging malayang barangay ang lugar. Nahalal bilang Teniente del Barrio si Arturo Villao Sr. Sa kanyang panahon, ang pagboto ay ginawa sa pamamagitan ng pagtaas ng kamay. Matapos mapili ang mga opisyal, inorganisa ang konseho. Gayunpaman, walang miyembro ng mga naturang konseho ang maalala. Ang kabuong lawak ng barangay ay 0.77 square kilometers. Binubuo ito ng 4 na site katulad ng Site 1, Site 2, Black Earth, at Bonbon. Nang magkaroon ng alitan sa hangganan sa pagitan ng Barangay Calero at Barangay Salong, ang Sitio Bonbon ay matagpay na kinuha ang Barangay Salong mula sa Barangay Calero sa taong 1997. Patungkol naman sa kabuhayan ng barangay, karamihan sa mga residente ay pangingisda ang pangunahing kabuhayan. Ang dahilan nito ay ang 20% ng mga naninirahan ay nakatira sa tabi ng baybayin. Ang ilang mga residente ay nakikibahagi sa mga maliliit na negosyo tulad ng karinderya, sari-sari store, grocery store at maliit na pabrika ng ice cream stick, na lahat ay matatagpuan sa Quezon Street. Mahigit 30 tindahan ang matatagpuan sa nasabing barangay. 30% ng mga residente sa Sitio Bonbon at Lupang Itim ay ang mga trabahador. 1% ng mga overseas contract worker o OCWs sa Hong Kong, Singapore at Saudi Arabia. Humigit kumulang 20% ng mga residente ay driver ng tricycle, multicab at 6-wheeler trucks. May mga apartment din na inuupahan sa Quezon at sa Mapo Street. 1% lamang ang makasalalay sa pensyon. Achievement of Barangay Calero. Arturo Villao Sr., taong 1944 to 1954, siya ay tinuring na ang unang Teniente del Barrio sa lugar ng Barangay Calero. Pinuri siya sa pagtatayo ng seawall at pagsasaayos ng Hilltop Elementary School. Ezekiel Caringal, 1954 to 1968. Siya ay kilala sa pagpapatayo ng Barangay Hall. Salvador Luarca, taong 1968 to 1972, 1972 to 1982, 1982 to 1989. Siya ang nagpanatili ng kapayapaan at kaayusan ng lokalidad at pinagpatuloy ang mga proyektong pinasimulan ni Ginoong Salvador Luarca Villao. Ang Sitio Bonbon ay kinuha ng Barangay Silonay mula sa Barangay Calero. Lily Katipon, taong 1989 to 1994, 1994 to 1997. Noong 1989, ang mga sumusunod ay naisakatuparan sa sentro. Rehabilitasyon ng Barangay Hall, pagtatayo ng Barangay Outpost na binubuo ng light materials na matatagpuan sa Sitio Sentro at paglalagay ng mga marka ng barangay. Lahat naman ng barangay ay may kanya-kanyang kinakaharap ng mga problema. Isa sa mga problema na kinakaharap ng Barangay Calero ay ang pagkakalulong sa droga ng mga kabataan at matatandang residente na karamihan ay imigrante sa barangay. Ginagamit lang ng mga iyon ang lugar bilang tambayan para sa kanilang bisyo. Lahat ng mga sityo ay may mga problema sa kalusugan. At ang isa pang problema, ang kawalan ng trabaho dahil 50% ng populasyon ay walang trabaho. May mga problema sa kapaligiran kalinisan sa kabaan ng baybayin. Kulang din ang pondo ng barangay para sa pagpapatayo ng barangay hall at barangay daycare center. Narito naman ang plano para sa hinaharap ng Barangay Calero. Ang barangay ay may mga sumusunod na plano. Isa na dito ay ang pagtatayo ng barangay waves para sa pagkarga at pagbaba ng mga sasakyang pangkomersiyo. Pagtatayo ng waiting shed sa Bonbon.
pagtatayo ng isa pang palaruan ng mga bata sa hilltop bayside para sa libangan ng mga bata, pagpapaganda ng sistema ng ilaw ng buong barangay, at pagkonkreto ng drainage canal. Isa sa pinakamahalagang bagay na gustong makuha ng mga barangay executive ay ang lote kung saan maaaring itayo ang barangay hall, daycare center, basketball court at palaruan ng mga bata. Ang pagtatayo ng healthcare center, mini library at emergency shelter ay isa sa mga plano. Layunin din ng mga opisyal na magkaroon ng water system ang buong barangay. Narito naman si Mark AFALLA para maghatid ng balita patungkol sa barangay Kanubing 1. Mark? Maraming salamat sa iyo, MARIFE. Ngayon ay magtungo naman tayo sa barangay Kanubing. Ayon sa mga matatanda, ang kanubing ay nanggaling sa salitang anubing na ang ibig sabihin ay isang punong mataas at may mabibigat na dahon at matigas ang katawan. At kambing naman na nakakain ng dahon nito. Sinasabi dito na ito ang dahilan kung bakit karamihan sa mga residente dito ay nag-aalaga ng mga kambing. Sa paglipas ng panahon, naging kilala ito bilang kanubing. Ang pangunahing hanap buhay naman ng mga residente dito ay pagsasaka. Tinatayang 50% ng mga residente dito ay magsasaka. Ang mga pangunahing pananim nila ay palay, niyog at saging. 10% ay maing isda. Mayroong isang ilog na maliit na kung saan ay pinagkukunan nila ng biya, dalag at hito. At isa pang pinagkukunan nila ng kabuhayan ay ang mga trabaho sa pribado at gobyernong opisina. Gayunpaman, may mga natapos na din proyekto ang bawat naging opisyal sa barangay na ito. Tulad ng elementarya na merong 4 na room at 2 tulay na patungo sa Balinggayan at Malamig, pagpapagawa ng daan na bato patungo sa barangay Kanubing 2, paglilinis ng ilog sa barangay na ito, pagpapatayo ng isang multi-purpose center at marami pang iba. Narito din ang mga problema ng barangay Kanubing. Una ay kakulangan sa tubig, pangalawa ay kakulangan sa kagamitan, at ang huli ay kakulangan sa pagkakaisa ng mga residente dito. Ngunit sa kabila ng mga problema ng barangay na ito ay meron pa rin silang mga inihandang plano. Una ay pagpapatayo ng barangay hall, pangalawa ay pagpapaayos ng mga daan, at ang huli ay pagpapatayo ng drainage canal. At dito na natatapos ang aking balita patungkol sa barangay Kanubing 1. Tayo po ay dumako sa barangay Kanubing 2. Land area, 1,041.15 hectares. Total population, 2,727. Number of house, 487. Historical background. The old name of the barangay was Kabauyan with no mythological origin. Kalawang, which has taken from the name of Kalawang River. The name of the barangay was changed into Kanubing 2 because of its proximity to barangay Kanubing 1. However, others call the barangay San Isidro, which has taken from the patron saint. It was 1940 when it became independent barangay. The first barrio captain was Nicolas Rodriguez. The sitios of the barrio before World War II were Sitio, Patas, and Kalawang was the later on divided into 7 sitio, namely Layugan, Sentro, Aliso, Perlas, Bayog, Ibaba, at Bangaya. It has a total land area of 10,412 square kilometers. Source of income: 95% of the land is used for agriculture purpose. The distribution is as follows: palay 55%, citrus, calamansi 10%, and coconut 35%. Animal is also productive in behavior, particularly piggery and poultry raising, sitio Sintro and Perlas. 30% of the residents have vegetable garden in their backyard. Gabi, papaya, and ubo are common plants. Problem of the barangay: unemployment to reach up to 70% is a common problem of the barangay. Lack of sanitation is also considered as a problem because of absence of the toilet bowl for the resident. This is also need from the electrification of Sitio Bayog and Ibaba. Barangay Road repair a Sitio, Ibaba, and Bayog is considered one of the oldest problem
of the said barangay. Future plans. The residents believe that they can solve some of their problems if they can accomplish the following future plans. Electrification of Sitio Aliso, Ibaba, and Bayog, 135 families. Installation of free-flowing water system in Sitio Bayog, Bangaya, and Aliso, 130 families. Construction of the barangay road Sitio Ibaba and Bayog, 90 families. Installation of street lights Sitio Centro. Land seeking for location site at the Canubing Dos High School. Cementing of the provincial road that will reach within boundaries of Sitio Perlas and Layugan. Ito naman ang aking balita patungkol sa barangay komunal. Ayon sa aking nabasa, ang pangalan ng lugar na ito ay kinuha lamang mula sa common. Nangangahulog ang mga tao nagkakatipon upang ialay sa kanilang pagpaparangal sa kanilang patron na Nuestra Señora del Pilar. Gayunpaman, noong mga unang araw, ang lugar na karaniwang tinawag na kalamansi. Dahil sa karamihan ng mga prutas na citrus na matatagpuan sa lugar na tinawag na kalamansi. Pangunahing hanap buhay naman ng mga residente sa barangay komunal ay ang pagsasaka. Mayroon ding dagdag kita mula sa pagtatanim ng paminta, saging, kalamansi at iba pang puno ng prutas. At para naman sa ilog, ang kabuhayan din nila, ang pangingisda. Mayroon ding mga pribadong empleyado at nagtatrabaho sa gobyerno. May mga natapos na ding proyekto ang mga naging opisyal ng barangay na ito, tulad ng pagpatayo ng paaralang elementarya, pagpatayo ng barangay hall na gawa sa light materials, paggawa ng basketball court, pagpatayo ng high school sa barangay, pagsaayos ng mga daan at marami pang iba. Narito naman ang mga problema na kinaharap ng barangay na ito. Una ay ang kahirapan ng mga residente. Pangalawa ay ang 5% ng mga kabataan nakasangkot sa pinagbabawal na droga. Pangatlo ay ang 10% ng matatanda ay magsusugal. Maging ang mga problema sa kalusugan ay sa kanilang natatamasa. At ang huli ay kakulangan sa pagkakaisa ng mga residente sa barangay. Sa kabila ng mga problema ng barangay ay meron pa din naman silang inihahandang mga plano tulad pagtatapos at pag-aayos ng mga daan patungo sa bundok ng Canubing, paglalagay ng mga ilaw sa daan sa tubuhan at pagpapatayo ng paaralan, maging pagbuo ng kooperatiba ng mga residente ay sa kanilang plano sa pagpapalagay ng isang maluwag na daloy na tubig sa Sitio Central. Good morning, everyone. My name is LARIZ. My story today is about Barangay Ginubatan. I am going to be investigating where Ginubatan comes from, its historical background, and some information about it. According to Barrio Fox, the first name of the barangay was Purol, meaning hill. Believing that Purol connoted burying the dead, the inhabitants changed the meaning of the place. The Fox also associated all the tragic accidents in the barangay with its name Burol. Mauricio Mendoza was the first elected barangay chairman. Barangay Ginubatan became an independent barangay in 1962. The total land area of the barangay is 4.295 square kilometers. The barangay has 6 sitios, namely Kalawang, Burol, Amos, Uway, Core Housing Bundok, and Centro. As for the source of income of Barangay Ginubatan, 85% of the population of this barangay are farmers. 90% of 2 hectares is used for farming. This land is planted with palay, coconut, vegetable, and circuit fruits. 5% of the residents are fishing in Barangay Managa River. 10% of residents are laborers, 20% of the residents are engaged in swine raising, 10% is engaged in poultry raising, and 20% of the residents are engaged in cow and goat raising. 15% works as tricycle drivers, and 10% as jeepney drivers. There is no such perfect barangay, so these are the problems of Barangay Ginubatan. The biggest problem of the residents in Barangay Ginubatan are the deep and muddy roads, particularly from Sitio Burol to Core Housing. Land disputes between landowners and land dealers exist because of the land buyers who are just taking the land by showing unbelievable landmarks from different directions. There is no barangay center where the barangay people can gather and share their problems, solutions, and recommendations. Although this is not so far from Calapan proper, the place also suffers from health problems because of the absence of doctors. Unemployment is another problem of this place. It is because parents can hardly send their children to poverty. Consequently, they resort to early marriage. But this barangay will not lose plan for its betterment.
The barangay has the following plans for the future. These are to construct subdivision roads, install street lights, and to provide electricity to Sitio Amos, core housing, and bundok. Distribution of sanitary toilets bowls in the barangay. The residents desire to acquire 20 jetmatic pumps for the barangay. Foremost is to construct a barangay center for the convenience of the barangay people. I am going to ask someone about her experience in Barangay Ginubatan during 2 weeks of practice for their festival. I'll talk about my experience using the Barangay Ginubatan court for almost 2 weeks. With the assistance of Kat Pedro Ilagan, the barangay captain of the Barangay Ginubatan, we also had a good practice experience in this great work barangay. When there are things we need, he is the one who takes good care of us. The people here are nice because they let us borrow their court for about 2 weeks. Many children enjoy playing outside, which is preferable than children who spend their days hooked to gadgets. I've observed that there are a number of guys hanging out here who may have stopped their studies since their families couldn't afford to support them, so they just started working as a construction worker. In terms of the actual Barangay Ginubatan, it is still not paved, and the road leading into it is still muddy, especially after a rain, making it challenging for vehicles to pass. I also observed that the other Ginubatan residents become to rely on sari-sari store as a source of income. Also, a barangay hall or barangay center is being constructed nearby for use by the barangay people. At yan ang mga balitang hatid namin sa inyo. Maraming salamat at magandang umaga. Ako si MARIFE MAGBANUA. And I am LARIZ. At ito ang balitang pambarangay, alamin mo.